So yun na nga mga kapengyo, monetize na po ang ating channel dito sa Mhoninas TV Channel. So ayun guys, papakita ko sa inyo na may ads na ang ating mga videos para patunay po na na-monetize na nga. Welcome back ulit dito sa Mhoninas TV Channel. At kung bakit masaya ang ating admin ngayon ay dahil monetize na po ang ating channel mga kapengyo. Thank you ng maraming salamat sa inyo. At kung bakit ako naka-headset, kung tinatanong nyo bakit ako naka-headset, ay dahil hindi po gumagana ang aking nabiling microphone. Hindi po siya gumagana or hindi ko lang alam paano gamitin pa ito. Sometimes kasi gumagana siya, sometimes hindi. Kaya better na huwag ko munang gamitin. Baka meron lang akong hindi napindot sa setting ng cellphone ko kung bakit hindi gumagana. Pag-aaralan ko pa kung paano gamitin ang small. Ang liit na problema, pinapalaki ko. Hindi ko kasi siya kayang paganahin sa cellphone ko. So, gumamit na ako ng headset. Saan ka nakakita ng nagbibideo na naka-headset. Ba yan? Baka naman. So, nag-start ako ng pag-YouTube is 2019 talaga. Parang na-curious lang ako kasi mayroon kaming kaibigan kay Rona Lides. Basta kay Rona, kaibigan ni Tidibadi. Ito siya, si Rona. Yan. Siya talaga ang nag-vlog. Yung gustong-gusto niya talagang mag-vlog noon. So, sabi ko, try ko nga din ganun. So, nag-try lang ako mag-video-videos. Tapos, naggawa ako ng channel ko dito sa YouTube. So, yung channel ko na yun, wala pang profile pic ko dun. So, nagtry lang ako noon. Tapos, nag-upload. Siguro may 7 subscribers din ako noon. Kung saan ako, chinat ko lahat ng mga nasa messenger ko yata yun. Sinend ko yung mga videos ko na hindi ko naman alam paano mag-edit. Hindi ko alam talaga kung anong ilalagay sa mga dun. Kung anong mga sounds effect, mga ganyan, kung yung mga thumbnail, hindi ko pa alam talaga yan. Parang nag-upload lang ako ng kunwari, vlog-vlogan ko sa sarili ko. Hanggang sa, nitong July 2020, parang naengganyo ulit akong mag-YouTube kasi marami akong napapanood na marami nang nag-YouTube, nag-vlog. Tapos, nabuyo din ako ng mga kasamaan ko, ng mga katrabaho ko na, oh, maglibag ka, ganyan, tuloy mo yung ano mo, sayang, ganyan. So, yun na po, nag-start po ulit ako ng pag-YouTube ko nung July. Siguro, second week ng July. Tapos, na-reach ko po yung 1,000 subscribers ng siguro katapusan ng August or first week ng September, mga ganon. Tapos, talagang, nung na-reach ko talaga yung 1,000 subscribers, sabi ko, Lord, ito na po talaga po bang kaya ko to, ganyan. So, wala akong ginawa kundi humingi ako ng sign. Kung makaka 1,000 subscribers ako, sabi ko, itutuloy ko to. So, nang nakaka 1,000 subscribers ako, talaga namang naghanap ako ng paraan para makuha ang watch hours. So, marami akong napanood na pwedeng mag-play sa ganyan, mag-play ng ganyan. Eh, kailangan ko talaga ng laptop. So, yun, napabili ako ng laptop na second hand. So, para naman sa akin. So, sabi ko, nagdadalawang isip ako kasi sayang yung pambili ko ng ipon ko na yun, diba? So, sabi ko, itry ko nga rin kahit papano at kahit papano regalo ko na rin sa sarili ko kahit second hand lang na laptop. So, yun, bumili po ako para ma-reach ko po yung 4,000 watch hours. So, nung na-reach ko po siya, tuloy-tuloy na po ako sa monetization. So, sobrang happy po kasi sa loob ng, nung nag-start po ulit ako ng pag-YouTube, July, August, September, October, ngayon, maglilimang buwan na ngayong November, is, eto na nga, monetize na po ang ating channel dahil po sa inyong lahat. Sobrang overwhelmed po ako dahil todo po suporta ng mga kaibigan ko. At nalaman ko po na yung ibang, sa sarili ko na, kung hindi ka pala pinagkakatiwalaan ng mga alam mong may tiwala sa'yo, sa iba mo pa makukuha ang pagtitiwala sa kakayahan mo. Parang ganun. Yung parang inaasahan mo yung mga tao na ibang kaibigan mo na alam mo na susuporta sa'yo. Minsan, sila pa yung mga nagsasabi na ganyan, ganyan, ganyan. Mga ganun. Pero, ginawa ko po yung, ano, inspiration para ipakita na, kaya ko to. Ipapakita ko na kaya ko, ipapakita ko sa kanya na kaya ko, ganyan. Hanggang sa, ito na nga, nagpapasalamat ako sa mga nagbabash din. Bash, artista lang. Sa mga nagbabash din sa akin na pilingira. Kasi may narinig po talaga ako ngayon na, kilala mo si ganito, ganyan. Hindi na binanggit yung pangalan ko, pero alam po na ako yung tinutukoy kahit di nila sabihin na pilingira daw kami sa YouTube. Sino ba yung yun na nag-YouTube sa ano namin? Ay, nako, nakakaloka, pero hindi ko na lang pinansin, pero nakapag-post po yata ako sa ano, sa FB ko noon, na which is dapat hindi ko ginawa, pero yung time kasi na yun parang na-doubt ako sa sarili ko na ano ba yan? Hindi naman ako nagpipiling, makapalang talaga ang aking mukha, sabi ko. Sorry po sa'yo kung sino ka man. Hindi kita kilala, pero sa boses kita kilala. Pero salamat pa rin kasi na isa ka rin sa nakatulong sa akin na na-motize din ako kasi ginawa kong inspirasyon yun ng mga nagbabasa sa akin. Pero mabait po talaga ako ha, sobra. Down to earth po ako kung mabait ka po sa akin. So yun na nga mga kapengyo, monetize na po ang ating channel dito sa Mhoninas TV Channel. So, ayun guys, papakita ko sa inyo na may ads na ang ating mga videos para patunay po na na-monetize na nga po tayo ng ganun lang kabilis. Ayan mga kapengyo, nakikita nyo naman na may ads na ang ating mga videos. So guys, mga kapengyo, mga ka-idol, tatawagin ko na lahat ng pwedeng itawag sa inyo. Huwag po nating i-skip ang aking ads. Yan po patunay na na-upload na po tayo sa YouTube. So yun na nga mga kapengyo, bakit tayo na-monetize within 1.5 days lang? Kulang-kulang po 2 days na-monetize na po ang ating YouTube channel dito sa kay Google AdSense dito sa YouTube program. So, bago ko ma-reach ang 4,000 watch hours, nilinis ko na po ang aking channel. Kasi, nung naggawa ako ng playlist ko, nung nag-open ako sa Chrome, in-open ko pa ang YouTube channel ko dun sa Chrome, at nagagawa po ako ng playlist, nakita ko po na may copyright akong 3 videos. Opo, tama. 3 po ang aking video na may copyright claim. So, ang ginawa ko, nag-research ako sa YouTube kung paano ang gagawin para mawala ang copyright claim at kung bakit ang naka-copyright claim at kung paano i-edit yun. So, nung may napanood ako at may napagtanungan din ako, shoutout pala kay A2Z channel, ii po ng Cintec Company, hi Salde at sa kanyang asawa. Nakapagtanong po ako sa kanya at sinabi sa akin kung anong dapat gawin pag may copyright claim. So, sinabi niya sa akin, pwedeng i-edit yun. Kung may makikita daw ko na pwedeng i-edit doon sa may lapis, i-click ko lang daw yun at makikita ko kung paano siya i-edit. Kung pwede, nandun po kasi, makikita mo yung mute, meron siyang pwedeng i-delete. At kung pwedeng, yung copyright claim kasi, naka-included po yun, naka-shade po siya kung saan party lang siya, naka-copyright claim kung saan party ng video mo siya, may copyright claim. So, yung isang video ko po, yung kauna-unahan kong upload, which is kumakanta po yung partner ko, ang aking labawi na si Shallow Herrera. Hi, hello sa'yo. Ano, buong video po na yun is copyright claim. So, no choice ako kundi erasing, i-delete ko na lang ang video na yun. So, nung dinelete ko po yun, sinunod ko po yung compilation ko po ng TikTok. Isa rin po yun na maraming nag-claim kasi marami pong sounds doon ng mga kumakanta ako, sumasayaw ako. Halos lahat, ang daming nag-claim yun. May 11 yata, binilang ko po kasi talaga 11 ang nag-claim ng copyright claim. So, gusto ko siyang i-mute sana, pero nang nakita kong marami siyang nag-claim talaga, dinelete ko na yun. 2 video ko ang aking dinitang compilation ko ng TikTok at ang pagkanta nga po ng bukas kita mamahalin. Bukas na lang kita mamahalin. Ayun. Tapos, ang isa pa ay ang pagpapaputi ng kilikili, which in nasa dulo lang po yung copyright claim niya. So, ang ginawa ko, minute ko po siya. So, nang nag-delete po ako ng videos ko, nabawasan po ang aking watch hour. So, nung malapit ko na po kasi, buti na lang po at nagbukas ako sa Chrome ng aking YouTube at gumawa ng playlist. Kung hindi pa ako gumawa ng playlist, hindi ko pa makikita na may copyright claim ako. So, ginawan ko po siya agad-agad ng action para malinis ang aking YouTube channel. So, nung delete ko na po yun, dinabawasan po ang aking watch hour. So, ginugulo ko po ulit yun, play ulit ng play ng videos, play na play. Pagka-uwi galing trabaho, saka off, talagang nagplay-play ako ng video para malinis, para matakpan niya ang... Tapos ko pong i-delete ang dapat i-delete sa aking channel, which in malinis na po ang aking channel. Tiniyak ko po talagang malinis ang aking channel, walang copyright, walang strike, pero hindi, wala pong strike ang aking YouTube channel kasi well, hindi naman gaanong kadami yung videos na i-upload ko, siguro mga nasa 13 lang. Isa pang iniisip ko talaga is baka hindi ako ma-monetize dahil 13 lang po ang aking videos, which is hindi pala basehan kung gaano kadami ang iyong videos. Hindi ko po alam kung yun talaga kasi 13 lang po yung videos ko eh, na-monetize po ako. So, nung nakita ko na po ang aking channel na ganito na siya, may nakalagay na pong apply, yung blue na po na yan. Na nakalagay na apply, hindi ko na po inantay ang email ni YouTube sa akin na pwede na akong mag-apply na ganito. Hindi ko na inantay yung ganito niyang message. Na-late po kasi itong message sa akin. Nakapag-apply na po ako sa kanya. After 5 hours saka siya nag-message sa akin. So, nung nakita ko na pong na pwede akong mag-apply, pinindot ko na po yun at nag-fill up na po ako ng dapat kong pipill up na nakalagay doon. So, nung pagkatapos ko na po, ganito na po yung, pagkatapos ko na pilapan yun, ito na po ang sumunod na nangyari. Ayan, nasa step 2 na po. At nung nakapilap na ako ng pangalawang, sa step 2, ganyan na po yung makikita mo. In progress na yung number 2. So nung nakita ko na nandun na tayo sa step 2 na in progress na nga, na ang ating channel, is automatic na po pala siya napupunta sa step 3 na for monetization na i-review na talaga doon ang ating YouTube channel kung may mga nilabag ba tayong mga policies nila ng mga bawal sa mga bata at sa mga dapat bawal i-upload doon sa YouTube. So, nag-antay lang ako ng, wala na akong ginawa kundi mag-antay lang ako ng kung anong mangyayari sa aking monetization na pag-a-apply. So, nung pagising ko po ng November 5 po ng mga alas 3 ng tanghali, mayroon pong email sa akin ang aking Gmail. May email po ng YouTube sa aking Gmail na hindi ko pa po siya binuksan dahil kinakabahan po ako. Yun po yung inaantay ko, yung sana pagkagising ko may magkikita akong message ng YouTube sa aking email. Kahit makita ko lang yung sign na may nag-message ng sign sa cellphone ko na may message ang Gmail, siguro yun na yun, sabi ko. Pero hindi ko pa po binuksan pagkagising ko ng alas 3 kasi umihi po ako doon. Nagising po ako kasi nga panggabi tayo, umihi po ako. Hindi ko pa po binuksan kasi kinakabahan ako baka ma-disable kasi may mga napanood ako sa YouTube na nandidismonetize nga ang kanilang channel. Hindi ko alam kung anong mga dahilan. So, yung natulog po ulit ako pagkagising na ng alas 6 talaga, binuksan ko na po talaga yun at nakita ko po talaga na eto na ang email sa akin. So, nag-apply po ako is November 3 ng 9:30 ng gabi. At na-approve po ako ng November 5 ng alas 3. Bali, ilang oras yun? Siguro, basta within 2 days yata or kulang-kulang 2 days. Basta nasa ganun. Is na-monetize po tayo agad ng dahil sa malinis po ang ating YouTube channel. Pag malinis po ang ating YouTube channel, talagang mabilis lang po daw monetize ang ating YouTube. Kasi yung mga napapanood ko, minsan umaabot ng 2 weeks, 1 week. Pero ito po talaga sa atin is halos 2 days lang. Sabihin natin 2 days, meron na tayong mga ads sa ating mga cellphone. Ay, sa ating mga cellphone, sa ating mga YouTube, sa ating YouTube channel dito sa mga, ano ba yan? Nalilito na ako, nainis na ako sa ilong kong kati-kati kasi mayroon akong tagayawat, pinisat ko kaya yan, nagkasugat dito sa akin. May nawawala ako sa konsentrasyon. Makati kasi. So, mayroon na tayong mga ads sa ating mga video. So, malaking pasasalamat ko sa inyo sa mga nag-subscribe sa akin at mga nanonood sa akin at sa mga taong tumulong sa akin para mag-play sa aking mga videos. Shout out pala kay Cathy. Cathy ng Cote Mostray Synthetic Company. Ano lang apelido mo kasi? Nakalimutan ko na. Basta kay Cathy. Ayan siya. Ayan. Ayan. Cathy. Salamat sa'yo dahil nung time na nagtatanong ako kung magkano kaya kahit second hand lang na laptop para may pag-play-playhan ako ng aking mga videos is ikaw mismo nag-offer sa akin na ipahiram sa akin ang iyong laptop. So, salamat sa'yo dahil isa ka sa mga nakatulong sa akin. So, nung nalaman ko kung paano mag-play ng mga videos para madagdag ang aking watch hours is, ibinilik ko na rin po sa kanya kanyang laptop kasi hindi ko na ginamit ang kanyang laptop kasi natatakot ako baka masira ko yun. Magbabayad pa ako. So, ang ginawa ko, ayaw ko sanang bumili ng laptop pero kailangan ko kasi kung gusto mo talagang isang bagay gagawa ka at gagawa ng paraan para makuha mo yon. So gusto ko talagang mag-YouTube, hindi ko alam kung ambisyosa lang talaga ako or sobrang makapalang talaga ang mukha ko pero gusto ko talaga, wala namang masama basta wala namang masamang kung gusto mong kung yung layunin mo sa buhay mo, kung anong gusto mo sa buhay mo basta wala kang nasasagasaang tao at hindi ka na nakakapanakit ng ibang tao. Wala ba akong nasaktan? Parang madami. So, unless mayroong kang mga nasasaktang tao sa mga sinasabi mo sa pagbablog mo or mga nagagawa kang kamalian sa pagbablog mo. Kung isang YouTuber ka na kagaya ko, sana may nakuha kang konting tips at kaalaman dito sa aking videos na to para may apply mo na rin sa iyong monetization, sa iyong pag-apply, sa iyong channel ng monetization. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel ko, kindly subscribe to my channel, like mo na rin, i-share, and syempre, huwag kalimutan, pinutin ang bell button notification below para manotify ka every time na mag-upload ako ng aking mga videos. Hanggang sa muli, paalam, and God bless!